Estado Cancionero. Igaputila lang ulam mga best friend. Asa bilalaman sa oras sa alas 5, best friend Dato Cancionero. Ang programan ay Sa Gabi. Sariling tagahawi ng ulap sa kalangitang kulimlim. Kampanang yayanig sa bawat nilalang, magigising ang lupang kulang sa dilig. Ikaw ang magsasabing kaya mo to, tulad ng isang tanglaw sa gitna ng bagyo. Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim. Whoa, whoa. At sa paghamon mo sa agos ng ating kasaysayan, uukit ka ng bagong daan. Ikaw ang maawit ng kaya mo to, isang panalangin sa gitna ng gulo. Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag. Sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Liwanag. Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Huwag ka na mag-alala, hindi ako in love sa'yo. Bakit ba pakiramdam mo pa yata lahat kami ay naaakit mo? Miss, pakitigil lang please ang iyong pagpapantasya. Hindi ka na nakakatuwa, papagulpin na kita sa gwardyang may batuta. Ay, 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 ay. Bakit ka ganyan? Ang feeling mo'y sabik sa iyo ang lahat ng kalalakihan. Sorry, pagpasensyahan mo na, mali talaga ang iyong inaakala. Lahat kami ay nandidiri sa iyo, ikaskas mo na sana ang mukha mo sa semento. Di kami nag-learn sa kutis mo, kulay champorado. Di kami naaakit sa labi mo,
hindi sila nagpapakyut. Katulad mo, nakakabad trip ka, nakakairita tuwing kita'y nakikita. Di ko alam ba't ang laki ng ulo mo. Ingat-ingat ka, baka ikaw ay sagasaan ko. Di kami nagtuturno sa kutis mo, kulay champorado. Di kami naaakit sa labi mong garamutyo. Oh please naman, pakitanggap mo na lang ang katotohanan na ganyan ka pinanganak. Huwag ka nang magpapanggap na ikaw ay isang dalagang tubod ng ganda. Kahit na alam naman natin na ang karakas mo ay tubod ng sama. Oh please naman, pakitanggap mo na lang ang katotohanan na ganyan ka pinanganak. Huwag ka nang magpapanggap na ikaw ay isang dalagang tubod ng ganda. Kahit na alam naman natin na ang karakas mo ay tubod ng sama. Ay, FM ay aking best friend. Minsan, sumakay ako ng jeep galing ng eskwela. Meron akong nakita sumakay na magandang dalaga. Itong chick ay sexy talaga at sauce ang dating. Kaya naisipan kong magpa-cute at magpapansin. O anong tuwa ko nang abutin ko ang kanyang bayan. Para akong asong ulul, bawawaw na nagkakandara pa. Halos magkanda haba, haba ang aking kamay sa pag-abot ng kanyang sukli. Sabay bigla akong nag-ay. Miss sa loob ng jeepney, sana naman ako'y bigyang pansin. Miss sa loob ng jeepney, sana naman ako'y bigyang tingin. Di naman dyan, di naman dyan. Isa lang po ang aking problema, kung paano ko siya makikilala. Pumarang jeep, sumakay si Lola, puno na pala. Kahit di ko gawain, ako'y napilitan, Lola dito ka na. Nang ako'y nakasabit na bigla ang bulong niya, ingat ka baka ka madisgrasya. Ako'y na siya sa caring niya, ako'y na siya kasi concerned siya. Pumalakpak ang aking tenga, plak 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 ang sabi ng aking tenga. Miss sa loob ng jeepney, sana naman ako'y bigyang pansin. Miss sa loob ng jeepney, sana naman ako'y bigyang tingin. Di naman dyan, di naman dyan. Pagdating sa dulo, biglang na-traffic, may banggaan daw sa kanto. Nagkabangga ng aming tingin, nauwi sa mabuting usapin. Nagkabangga, nagkahaba ng aming usapan. Mula kababawan hanggang kalaliman, di ko na malayan, siya pala'y papara na. Goodbye, goodbye ang sabi niya. Goodbye, goodbye hanggang sa muling pagkikita. Goodbye, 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 goodbye. Nakalimutan kong itanong pangalan niya at tirahan niya. Nakalimutan kong isulat phone number niya o paper number niya. Nakalimutan kong sabihin ang pangalan ko at ang bayan ko. Nakalimutan ko, nakalimutan ko, nakalimutan ko pati bayan ko. Miss sa loob ng jeepney, sana naman ako'y bigyang pansin. Miss
Chismis sa loob ng jeepney, sana naman ako'y bigyan tingin. Chismis sa loob ng jeepney, sana naman ako'y kausapin. Chismis sa loob ng jeepney, pamasahe mo'y aking abutin. Paano kita hahanapin? Paano kita hagilapin? Eh hinabol ako ng driver na sinasakyan natin. Kaya Tag 1, 2, 3 ako, takbo na! Hoy, bayad ni mo! Hoy, bayad ni mo! Longay na ino, ha? That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by our shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Amiya, may sulike no ha? Makapukasaw lagi man message best, nakaaraw. Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Malaprutas na fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at Frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa
grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 5:19 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. On board is Dado Cancionero. I feel good. I knew that I would not. I feel good. So good. So good. I got you. Wow. I feel nice. Ay, nako, maabig yan. Nga raman sige namin. I miss you, I miss you, I miss you. Nako nga naman. Sa mga best friend natin na nakabasa na ng resignation letter ni Edward, grabe ah. Paano ba naman kasi yung position niya no? Janitor na nga, all around pa. Agay sakit to best Ang sakit-sakit at linaw Ay. Uy best friend, alam niyo ba na bawal yan? Pag meron kang in-applyan na na trabaho best friend at ikaw ay natanggap at kung sakasakali ikaw ay nakakaramdam ng pang-aabuso, katulad na best friend isa sa mga rights na yan is hindi kanila pwedeng gawing i-abuse yung kunwari janitor ka pero gagawin ka pa nilang, di ba? Gagawin ka nilang technician at lahat-lahat. Hindi po pwede yon na pwede mo silang i-report sa DOLE. Lapit na. At tapos yung pang yung sahod, no? Pag hindi ka nakakatanggap ng double pay, di ba? Or let's say, hindi ka nakakatanggap ng special na payment pagdating sa mga holidays. Medyo may problema na naman po tayo niya. Report sa DOLE. Woo! Heto pa. Pag tumagal ka na ng 3 taon, best friend, di pa rin tumaas ang sahod mo, alam na. Pag tumagal ka ng 3 taon, di ka pa rin regular, alam mo na. Report na yan sa DOLE. Woo! Ay, seryoso yun, best. Hindi ako nagjo-joke. Alam mo, sa tingin ko, kailangan mo rin turuan, kailangan din natin turuan ang ating mga employer kung sila ay may ginagawang masama sa atin. Di ba? Ang ating mga, kung ang mga namumuno sa atin, let's say, di ba? May ginagawang pang-aabuso sa atin. Hindi nyo kailangan manahimik, best friend. No? Marami pang ibang trabaho, huwag kang magtyaga dyan. Huwag kang maging manhid. Maging martir. Wag! Umalis ka na agad, di ba? Habang maaga pa. Ay, nako. Pag-ibig, martir ka na. Martir ka pa dyan sa trabaho mo. Ewan ko sa'yo. Alam mo kasi, best friend, no? Nakadepende rin yan. O, sa, ninyo sa head ninyo, kung ano ba napag-usapan ninyo. Pero, best friend, kung ikaw ay naabuso na, huwag kang matatakot magsalita. Maniwala ka. Ha? Alam mo, best friend, no? Huwag kang matatakot magsalita. Sabihin mo ang katotohanan. Ay parang sa ilog na may kalma. Ipagtapat mo. Bakit ka nang Alam mo nang gagawin mo. Mo. Oh, may hugot ang taong to ngayon, no? Ay, nako. Okay, best friend. Pero ang tama. Sakit sika mo lang masyadong bad vibes and tay lamalaman mo. Ate ula-ulat mo. Padaloy mo lay dala-dala. Lamalaman mo. Lapod best friend sa nuulop tila. Siyak si best friend. Dato Cancionero na kulop yung manlapod alas 5 yung gada alas 8 at labi. Programan ay sa gabi.
Speaking of stressful, mga stressful na bagay, best friend, heto, paulit-ulit tayo, ha? Ang ating katanungan for today, and when I hold you in arms, my love won't do you no harm, and I feel now. I feel like sugar and spice. Ang ating katanungan for today, best friend, ano ba ang mas gusto mo, mas pipiliin mo? Pili ka ng isa. And when I say, pili ka ng isa, isa lang, bawal ang both. Yan ang problema sa'yo, best friend, eh, no? Alam mo, pinagbigyan ka mamili, no? Mamili ng isa. Hindi sinabing piliin mo both, walang all of the above. Talaga. Kaya naman, best friend, heto ang ating katanungan. Mamili ka na, ha? At explain mo sa akin kung bakit. Seryosong relasyon o masayang relasyon? Mamili ka sa dalawang yan. At i-text mo ka sa 0949-614-0306. Open din po ang aming call line. That's 0919-411-7714 and 0915-577-55283. Maaari ka rin mag-comment sa aming Facebook, IFM Dagupan. Batiin lang natin ang napakagandang hapon ng lahat ng mga best friend natin na nakikinig ngayon. Ay, maabig niya nga rin matad sa arate best friend tayo dito na Don Phillips, ito na arap tayo ay. Ando na aray, pura lalaki. Agay, tatarake, oh. No, atan so, ininaro babagala si Kala, wala ba ito seryoso? Ang sagkot nin panangaruawag. Ano nga bang mas gusto mo, best friend? Pili ka ng isa, seryosong relasyon o masayang relasyon? Text mo na ako sa aking pagbabalik. Best friend Dato Cancionero programa ay sa gabi. Hey! Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Tama, game ka ha? 1, 2, 3, 4. Nandito na naman kami, nagkakantahan sa isang tabi. Katulad na dati pagkatapos ng klase, lagi kang merong katabing nagsasabing huwag kang magkakamali. Palampasin ang sandali, kailangan palagi positibo parati. Dapat maniwala ka na merong mangyayari. Oras na para gumawa ng panibagong orasyon na pwedeng katahin ng mga gago. Tara samahan nyo ko na muli maglibang para sa mga katulad mo nag-aalangan. Teka lang, di naman kailangan magmadali. Dapat lang siguro na huwag kang magpapahuli, sapagkat ang oras natin na may katapusan. Kailangan mo gamitin sa makabuluhan. Pasok. Teka muna, katatapos ko lang isulat ang mga letra. Hapasin ang tabulat, kasasin ang gitara. Kasama muli pinakamalupit na banda. Pero ngayon ay babaguhin ang tema. Ito'y awit na sasaludo sa mga nauna. Musikero, gitarero, tabulero, magaling. Kahit kanino itapat sa palamanan ng atpareko. Dito na naman kami, nagkakantahan sa isang tabi. Katulad na dati pagkatapos ng klase, lagi kang merong katabing nagsasabing huwag kang magkakamali. Palampasin ang sandali, kailangan palagi positibo parati. Dapat maniwala ka na meron mangyayari. Nagsimula kami ng mga 93, mga batang di mapigil sa magpursigi, mga batang di maawat na mga hadlang, sapagkat sila nakatingin sa pupuntahan. Namulat sa heads at kay Sir Magalona, alam ko sa loob ko na nagsisimula na. Sila nagsupply at naglagay ng gasolina, si Kiko kay Clark at ang iyan sa parokya. Iba kasi yung Pinoy, pag dumating na sa tugtugan, nagyuyugyugan, siguradong di ka magtutulog-tulugan. Pag narinig mo ang bagong gawa ni Sito at Tigla, kung ikay sa amin sumasang-ayon, ipupalakpak na malakas, itaas sa kamay sumigaw. Para sa tatlong bituin at isang araw, mga bata rin kami at katulad ng iba, tagahanga rin kami ng mga kanta nila. Ayos. Dito na naman kami, nagkakantahan sa isang tabi. Katulad ng dati pagkatapos sa klase, lagi kang merong katabing nagsasabing huwag kang magkakamali. Palampasin ang sandali, kailangan palagi positibo parati. Dapat maniwala ka na merong mangyayari. Ang gusto naman namin sabihin, pangarap ay laging habulin. Kahit na kinakapos ang hinang umibigilin, initin natin ang kalam para tubig kumulo. Kailangan timbain ang puso para baldi mapuno. Huwag kang magpapabola sa iba, hindi ito madali. Kung merong gusto pare, huwag kang magmadali. Tatama ka rin kahit medyo puro mali. Ipunin lahat ng piraso kahit na hati-hati. Kasi isa lang ang tatandaan, wala nakaharang na di kaya lampasan. Para di ka mahuli, kailangan mong paspasan. Lagi mo pataliminin kasi kasahasaan ang tutsilyo.
kutsilyo, martilyo ang kailangan para palubugin lagi ang pako. Ikutin ang antena ko, TV ay malabo. Huwag kang matakot at tumaya ng patipato. Kanta na. Dito na naman kami, nagkakantahan sa isang tabi. Katulad ng dati pagkatapos sa klase, lagi kang merong katabi, nagsasabing huwag kang magkakamali. Palampasin ang sandali, kailangan palagi positibo parati. Dapat maniwala ka na merong mangyayari. IFM ay aking best friend. Pinagpala ang makilala ka. Ikaw ang dahilan ng aking paghinga. At sa iyong mga mata, pag-ibig ay damang-dama. Di masusuka aking ligaya. Ngunit sa kabila ng lahat, di ka'y aking nakakalimutan. At sa oras ng kahinaan, di ka naniiwan. Ito ay alay ko sa'yo. Panalangin ng isang hamak na katulad ko. Ito ay alay ko sa'yo. Awiting kinakanta ng puso ko. Pinagpala ang makilala ka. Ikaw ang dahilan ng aking paghinga. Lahat ng ito'y wala kundi dahil sa'yo. Di masusuka iyong puso. Ngunit sa kabila ng lahat, di ka'y aking nakakalimutan. At sa oras ng kahinaan, di ka naniiwan. Ito ay alay ko sa'yo. Panalangin ng isang hamak na katulad ko. Ito ay alay ko sa'yo. Awiting kinakanta ng puso ko. Ito ay alay ko sa'yo. Panalangin ng isang hamak na katulad ko. Ito ay alay ko sa'yo. Ganap na pagsuko sa piling mo. IFM. Doktora, gaano pa po katagal ang aking buhay? Alam mo, Mang Kanor, meron ka na lamang 10. 10? Anong 10? 10 months? 10 years? To, sabihin mo sa akin. Sabihin mo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ang classic talaga. Classic!
White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Niel Di Mesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Sa tulong-tulong sumulong. Kaya gumulong ang progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang Pilipino. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng Proposed Tax Reform Law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/taxreform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago!
Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero.
aking best friend. Pengen naman ako niyan. Ang pangit ng araw ko, parang biglang napuno kamalasan. Kailangang malimutan ang araw na dumaan. Ibangin mo ako kasi kailangan. Kung ano man yang iniinom mo, ipasa mo na iinggit ako. Bilisan mo at buksan mo na yan, at gaganda ang ating samahan. Pengen naman ako yan, pengen naman ako yan, pengen naman ako yan, pengen naman ako yan. Nakangiti na naman, dapat ay laging ganyan. Huwag nating pagbibigyan ang kalungkutan. Minsan-minsan lang ito, at babalik rin tayo sa malupit na mundo ng kahirapan. Kung ano man yang iniinom mo, ipasa mo na iinggit ako. Bilisan mo at buksan mo na yan, at gaganda ang ating samahan. Pengen naman ako niyan, pengen naman ako niyan, pengen naman ako niyan, pengen naman ako niyan. Kung ano man yang iniinom mo, ipasa mo na iinggit ako. Bilisan mo at buksan mo na yan, at gaganda ang ating samahan. Pengen naman ako niyan, pengen naman ako niyan, pengen naman.
babatiin ka? Opo. Bati ka na. Pabati yung mga daddies ko. Wow, daddies mo, dami Yun, ang dami talaga nila. So, tapos pabati po kami dito sa Talipogi Kalasyaw. Aha. Yes. Tapos? Tapos pabati sa Ate Ella. Bakit si Ate Gusto Ella? ko na siyang makita. Ano ba nangyari kay Ella? Parang dati pa rin naman. Hindi kasi matagal ko na silang hindi nakikita. Punta mo rito, ha? Kasi kanina, pupunta pala kami dyan, kaso si Tita Rodi. Yan! Dapat hindi sinasayang ang precious time. Kaya dapat naghahanap ng pagkakakitaan talaga. Time is bronze, di ba? Maraming salamat, best friend. Sige po, maraming salamat po. Ayun. Time is bronze. What the? Si Jericho comment, masayang relasyon. Bakit? Dahil aanhin mo ang seryosong relasyon kung pareho kayo. Hindi na masaya pa. So, sa bagay. May tama ka doon. Seryosong relasyon po kasi aanhin mo ang masayang relasyon kung naglolokohan lang kayo. Basic lang. Basic! Sabi ko nga rin, basic lang eh. Maabig yalabi, Kuya Dado, pipiliin ko po yung seryosong relasyon kasi po parang may masayang relasyon na rin po yun, Kuya. Pabati naman po kami ni Arnelina. Natawa ng tawa at ako na rin po na nagluluto ng adobo. Laika po ito ng Santa Barbara. Hello sa inyo dyan sa may Santa Barbara. Nagluluto siya ng adobo. Agay latay adobo. Si Kasong best friend na paano nalaukan mo yung palyate adobo. Alam mo minsan, alam mo kung anong sumpa sa adobo? Yung agat, di ba? May abalang mo, karni baboy, agay lay sa mitapang mula ko mo, sa mga gaton, agat? Walay ka ba kuman naman lutoy adobo, agay lamay panangyan to agat, singa ang patang suulo to sali-sali. Para sa akin, pipiliin ko po seryosong relasyon. Pag pareho kayong seryoso sa inyong relasyon, maganda ang kahihinatnan ng pagsasamahan nyo. Kasi alam nyong hindi kayo naglolokohan, magiging bunga na lamang ng pagiging seryoso ang pagkakaroon ng pareho ng kasiyahan sa inyong relasyon. Oy! Very well said! At ang sabi niya, kasi hindi naman lahat ng masayang relasyon ay nagseseryosohan. Minsan katuwaan lang lahat. O tama ka dyan. Yung iba, di ba? Parang trip lang ata nila. Hi, Bes! Good evening! Ila po. Ay, kamusta ka naman? Ano po yan? Kamusta ka? Ayos lang naman. Anong pangalan mo, Bes? Nicole po. Nicole! Nicole! Para sa'yo, anong mas gusto mo? Masayang relasyon, seryosong relasyon? Yung masayang relasyon kaya Dado. Bakit? Bakit? Kato. Nang paano wala yung memory yan ba? Gay lahat yung memory. Kargaan mo dapat may 16 gig o 32 gig. Andiyan may 100 gig lang. Gay lata ka, babalbalag mo alam mo. Nabalbalag sa memory, mahirap su Ken, mandilital memory sundo. Ano nang break ka, burido ka? Hindi ka magpedado. Ayos lang ba tayo Ken ha? Ang babangin na memory sa ikargayo, basta kayo mga ikakargay video, Hindi mo lang kasi abantayan kung saya labatin, balo lang matapim maway. Wala niri kakaiba daw, gilaman, live. Aki, walay ka relasyon mo natan? Nga pula ko Dado. Aki, nakaratuoy. Magkainatila. Aki, lati mo. Ang sakit-sakit mo, best friend. Sige, best, wali bati mo. Bati ka lang, Seren. Bati ko may kaya ba jaya ka ulit. Ni Manny. Ay, delikado to. Paano kayo kuno kaya Dado? Paano aawitin latan, ha? Hindi Kristo kayo. Ay, Kristo. Krista. Crush kanya. Beth, maliban doon, may babati ka pa ba? Nga pala. Sama na ba si Ren? Ay, wala request ko. Atutan? May Young Dam.
Yang dam, bro. Sige. Salamat na. Alam mo, mahirap kantahin yung Yang Dam, hindi dahil sa kundi dahil sa mababa siya. Yang Dam, bro. Diba? Oh, baby! Alright! Ay, nako nga naman. Ito pa. Sa atin naman Facebook, sabi ni Rakusa, masayang relasyon kasi andun na yung seryosong relasyon. Masaya kayo kasi seryoso kayo sa isa't isa. Wow! Talagang pinagsasama yung mga bagay-bagay, ha? My love won't do you no harm, and I feel that. Mamayang konti, best friend, magbabalik ako. Yan pa rin ang ating katanungan. Kaya naman, sagot ka na. Dito lang ang programang Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Pundi man, kung ang liliwanag ay ang buwan, kahit masundot ang mata ko, basta't huwag lang lalabo sa'yo. Kahit umulan pa ng yelo, kung ikaw naman ang kumot ko, kahit makagat ako ng aso, basta't huwag mo lang saktan ako. Tanging hiling ko sa Pasko, wag kang magbabago. Kahit maluma ka, ako'y iyo. At kung hihiling ka rin, sa Pasko'y wag nang paabutin. Kahit may gagawin, ika'y uunahin. Kahit matrapik tayo sa EDSA, kung ikaw naman ang kasama, kahit mawalan pa ng preno, basta't wag lang na mag-break tayo. Kahit ano pa ang mangyari, kung ikaw naman ang may sabi, kahit maligaw sa pasyalan, basta't wag mo lang akong iwan. Tanging hiling ko sa Pasko, wag kang magbabago. Kahit maluma ka, ako'y iyo. At kung hihiling ka rin, sa Pasko'y wag nang paabutin. Kahit may gagawin, ika'y uunahin. Wag kang magbabago. Kahit maluma ka, ako'y iyo. At kung hihiling ka rin, sa Pasko'y wag nang paabutin. Kahit may gagawin, ika'y uunahin. Kahit ang araw mapundi man, kung ang liliwanag ay ang buwan, kahit masundot ang mata ko, basta't huwag lang lalabo sa'yo. Kahit umulan pa ng yelo, kung ikaw naman ang kumot ko, kahit
Kahit makagat ako ng aso, basta't huwag mo lang saktan ako. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances scanning standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Pagkain mapapawaw ka talaga. Pare-pare sa tatak ng ulam na. Isang ulam lang? Ulam na? Saw mo. Mga pagkain gusto mo. Yummy, yummy, sarap nito. JB bagoong panalo. Itak mo. Tiyak magugustuhan mo. JB bagoong the best lahat ng produkto. Tong ito ang paborito kong. Alam ang panas-patis ng JB bagoong. Ang sarap ng bonus bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong bonus bagoong. Alam ang panas-patis ng JB bagoong. May kalidad ang JB bagoong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uwi ng kalahating milyong piso. Kaya
Ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Super thing, hotter than the sun in the south of Spain. Caught me soon as I walked through the door. My pockets
particularly the way she drop it low, that thing got me wanna spend my money on her. She get it poppin', lock it, drop it, that birthday cake. Got a candle, need to blow that crazy flame. I take my red, black card and my jewelry. Shawty is cool like the fire, cool like fire. Somebody call 911. Shawty fire burning on the dance floor. Whoa, I gotta cool her down. She will bring the room to ground on the dance floor. Whoa, she's fire burning on the dance floor. That little shorty's fire burning on the dance floor. She's fire burning on the dance floor. That little shorty's fire burning on the dance floor. Fire burning. That money is a masterpiece. The order is one in every 100 years. But ain't no doubt I'm taking it home. Oh, I'm a frame of golden lace. Little mama game is about to change. She'll be on covers over the world. She get it poppin', lock it, drop it, that birthday cake. Got a candle, need to blow that crazy flame away. I take my red, black card and my jewelry. Shawty is cool like the fire, cool like fire. Somebody call 911. Shawty fire burning on the dance floor. Whoa, I gotta cool her down. She will bring the room to ground on the dance floor. Whoa, she's fire burning on the dance floor. That little shorty's fire burning on the dance floor. She's fire burning on the dance floor. That little shorty's fire burning on the dance floor. She got that fire in the dance now, make them fellas run around. Hey, hey. No exit on the dance floor, so the boys want more. Hey, she got that fire in the dance now, make them fellas run around. Monday, get him away, everybody, see that. No exit on the dance floor, so the boys want more. What a boy, let's go, Monday, let's go. Get it poppin', lock it, drop it, that birthday cake. Got a candle, need to blow that crazy flame away. Now take my red, black card and my jewelry. Shawty is cool like the fire, cool like fire. Somebody call 911. Shawty fire burning on the dance floor. Whoa, I gotta cool her down. She will bring the room to ground on the dance floor. Whoa, she's fire burning on the dance floor. That little shorty's fire burning on the dance floor. She's fire burning on the dance floor. That little shorty's fire burning on the dance floor. Somebody call 911. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. IFM ay aking best friend. Mansingil ya amiso para floor wax? Next year lang na usar? Nayari ka! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14.
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochigamis. Mula prutas na fruity, fruity pa. Tamis na chunky choco, makrimi monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, chunky, monami, V-Fresh at frutos. Aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. On board is Dado Cancionero. Wow! Best friend, ako mapapawaw ka nga naman! Lalo na at best friend, heto na naman po tayo para sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo! Mondays to Fridays po best friend, pwede po magpapalit dito sa amin ang inyo pong POP, 10 a.m. to 3 p.m. only. Ang amin pong mga tinatanggap na POP, andyan po ang Tang! 2 litro packs po ng Tang, 25 grams of any combination po ng orange, pomelo, and guyabano. Isang coupon na po yan. Nariyan din ng Milo. At 2 sachet lang po ng Milo powdered, 22 grams, isang coupon po yan. And 2 sachet po ng Milo Nutri-Up, 24 grams. Isang sachet po yan. At pag pinagsama nyo po, tig-isa po sila. Meron po kayong isang coupon. Siyempre, hindi rin po papahuli ang Malkis, ang Serve, at ang Tanduay. Maaari kayong manalo ng kalahating milyong piso sa Grand Draw at tig 2,000 pesos cash and 4,000 pesos cash sa ating weekly draw. Ating weekly draw ay sa darating na November 24. Ito naman ang ating mga best friend. Kakasagutan nyo pa rin. Best friend para sa'yo, masayang relasyon o seryosong relasyon, pili ka na. Isa lang ha. Ito sabi niya, best friend, seryoso, masayang relasyon po. Ang seryoso kasi nakakatanda. Safe po ito, best friend ng Dagupan. Pa-plug naman po ng number ko. Masayang, hanap ng masayang best friend. Yung nakikipagkita sana, 0930-395-4905. That's 0930-395-4905. Maraming salamat din sa'yo, best friend. I know that I can't do no wrong. Yung seryosong relasyon, kasi alam nyong dalawa na mahal nyo ang isa't isa. Kasi aanhin mo ang masayang relasyon kung mahal nyo, kung hindi nyo mahal ang isa't isa. Tama, may point ka.
I feel nice. Pabati mga kapitbahay kung nakikinig ng IFM, mas lalo na ang mga bagets na makulit dito sa Barangay Umando, Malasige. Maabig labid si kayo dito na Umando, Malasige. Araya, siksiran taga Malasige. Mas pipiliin ko po kung idado ang seryosong relasyon kaysa sa masaya kasi yang masaya sa una lang yan, mapapalitan din yan ng lungkot at sakit. Pabati naman po kami ni Nicole na porke nakausap niya yung boyfriend niya, parang nakahuli ng daga sa sobrang landi niya. Ay, nako, ni man, akarelay o to. Tapos ako na din po na nagluluto ng kanin. Si Arnelin po ito ng gagasang. Si kaso ang panatagtag latay ilulutong puro garol sa ipakamusikara. Ito naman si Abraham Santa Maria Daos. Wala akong pipiliin, DJ. Parehong may consequence kasi po. Masaya nga po ako pero di naman siya seryoso. Pag seryoso naman po ako, di naman siya masaya. Patay. Gigil talaga ako, DJ. Pabati na lang po dito sa boarding. Alone po ako ngayon. Si-uwian na yung mga ka-boardmates ko. Hello po sa mga best friend natin na nagbo-boarding house at naiwan sa kanilang mga boarding house. Si best friend Burns Maria Habuchi naman po, sabi niya rito, paano DJ kung seryoso nga naman pero hindi na pala siya masaya sa'yo? At masaya nga na hindi naman pala seryoso. Masaya dahil natutuwa lang siya at masaya kasi napaniwala kanya na kunwari masaya. Ang totoo, joke lang pala lahat. Kaya may pipiliin ka pa ba? Aba, malay ko sa inyo. Nako. Mamayang konti, best friend. Mamayang konti, best friend, magbabalik po ako kwentuang katatakutan na para sa ating Ay Takutin Mo Ako. Siyempre, tabayanan ninyo ang ating kwento ngayong gabi. Dito lang, siyempre, sa programang Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Hey! Banana, banana! Para sa mga nagbabanana, banana dyan. Ay, hindi banana ang title nito, Habana po. Habana by Camila Cabello. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. Half of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na. He didn't walk up with that, how you doing? When he came in, he said there's a lot of girls I can do it, but I can't without you and forever in a minute. That's on my night. And Tyler says he got Milo in him. He got me feeling like ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na. Havana, ooh, na na. Half of my heart is in Havana, ooh, na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, ooh, na na. Jeffrey just graduated fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta, up on the boat like a traffic jam. Man, I was quick to pay that girl like Uncle Sam. He go, hey, take it on me. Hey, shout it craving on me, get the beating on me, on me. She waited on me, yeah, well, shout it caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me. Point blank, close range, that feed. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh, na na. Half of my heart is in Havana, ooh, na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my
back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, IFM ay aking best friend. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong, I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump, everything, leave it all in the game of love, love. Run into sin, do it all in the name of fun, fun. Whoa, oh, oh. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. IFM. Oy, pare, kamusta? Oy, pare! Okay lang ako. Ikaw, pare. Okay naman ako, pare. Pero may tanong ako sa'yo. Oh, ano yun, pare? Ano mas mahalaga? Pera o asawa? Siyempre, pera. Bakit, pare? Kasi ang pera, habang tumatagal, lumalaki ang interes. Ang asawa, habang tumatagal, nawawalan ka ng interes. Inuubos pa ang pera mo.
Classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni Jimmy Bondoc, Niel Dimesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng proposed tax reform law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/tax-reform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago! Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Amor Estado Cancionero.
I'll work the thing into a mamba. The scene starts to crumble to the sound of the drums. Oh boy, there ain't no need to buy that diamond ring. It ain't no big thing, just show her a little swing. There ain't nothing to do. Oh man, soon is over and you'll sing that walking blues. So boy, there ain't no need to buy that diamond ring. It ain't no big thing, just show her a little swing. I'm gonna look for a new job. When you're down and there ain't no love around, there's a place for you, my friend. There's a way for you, my friend. Just show her some swing. Just show her a little swing. I'm gonna look for a new job. Best friend. When I need motivation, my one solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah, she is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. She walks like a model. She grants my wishes like a genie in a bottle. Yeah, yeah, cause I'm the wizard of love, and I got the magic wand. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. She gives me love and affection. Baby, did I mention you're the only girl for me? No, I don't need a next one. Mama loves you too. She thinks I made the right selection. No,
myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM, ay aking best friend. Eto na ang IFM. Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, huwag daanin sa biro. Seryoso siya sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak. Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Ay, 6:51 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Amor Estado Cancionero. Ito na ang takutin mo ako.
Isang magandang gabi sa lahat ng mga tagapakinig. Teka. Magandang gabi sa inyong lahat, mga best friend. Ako po si best friend Dado Cancionero, ang inyong makakasama para sa ating ay Takutin Mo Ako. Ang ating kwento ngayong gabi ay galing sa ating best friend na si Carding. Heto ang kanyang kwento. Magandang gabi, Kuya Dado, at sa lahat po ng mga tagapakinig ng inyong programa. Ako nga po pala si Carding, isang security guard sa isang mall. Ang mall ay pinaniniwalaan na lugar kung saan masaya ang lahat ng tao. Hindi naman po lahat. Yung iba ay nagbe-break dito. Yung iba rin ay may problema kaya nagpunta rito. Ngunit ganun pa man, Kuya Dado, ay hindi po naalalaman ng mga taong nagpupunta rito ang kwento sa likod ng mall na aking pinagtatrabahuan. Pinaniniwalaan, Kuya Dado, na nung itinayo na raw ang mall na ito ay marami raw na disgrasya. Ayon sa kanila, ito daw ay mga alay na buhay para sa mall na ipinapatayo. Bago pa lamang po ako noon sa aking trabaho bilang isang security guard sa isang mall. Night shift po ako, Kuya Dado. Marami na pong kwento-kwento ang nasabi sa akin ng mga kasama kong guard. Ngunit ako po ay hindi naniniwala. Isang beses, Kuya Dado, ay nag-absent po ang kapareho ko ng shift. Dalawa po dapat kami, ngunit siya po ay nag-awol. Kaya't napilitan na mag-isa ko lamang po ang nagbantay sa nasabing mall. Nang gabing yun, Kuya Dado, ay nasa harap po ako ng pinto. Nang bigla po akong nakarinig ng isang babaeng kumakanta. Kinilabutan ako, Kuya Dado, ngunit sa tingin ko'y nanunutil ito kaya't pumasok ako ng mall upang tignan kung sino ito at baka ito ay isang magnanakaw. Hinahanap ko ito, Kuya Dado, ngunit wala po akong nakita. Umikot po ako sa mall. Medyo madilim na po noon dahil patay na po ang ilang mga ilaw. Maya-maya, Kuya Dado, pagdating ko po sa pinakagitna ng mall, ay may narinig po akong sigaw sa 3rd floor. Natakot po ako, Kuya Dado. Kaya dali-dali po akong nagpunta sa 3rd floor upang tignan kung ano ito. Pagdating ko po sa 3rd floor ay wala po akong nakita. Ngunit muli ay narinig ko po ang babaeng kumakanta. Ang tunog po, Kuya Dado, ang boses ay nanggagaling sa loob ng sinihan. Medyo nagtaka po ako, Kuya Dado, dahil nanggagaling po ang tunog sa loob ng sinihan
Ngunit bakit narinig ko pa ito hanggang doon sa labas? Kahit po medyo takot ako ay binuksan ko po ang pinto ng sinihan upang makita kung ano ang nasa loob. At pagbukas ko ay laking gulat ko nang bigla na lang may tumakbong papalabas na isang bata. Hinabol ko ang bata, Kuya Dado, ngunit bigla na lang itong nawala. Maya-maya ay tumingin po ako mula sa 3rd floor papunta sa ibaba. Pagtingin ko po sa baba ay may nakita po akong lalaking nakatayo sa gitna ng mall. Kinilabutan ako, Kuya Dado, kaya't flinashlightan ko siya. Pagka-flashlight ko ay nawala ito. Natakot ako, Kuya Dado, ngunit para hindi po ako gambalain, dahil nga po sa galing ako sa probinsya ay ginawa ko po ang aming ginagawa. Kumuha po ako ng mga pagkain at inilagay sa isang lalagyan at inialay sa mga ito. Ikinalat ko po ito sa mall. Matapos ko pong ikalat ang pagkain ay nawala na rin po ang nagpaparamdam sa akin. At ako po ay nakapagpahinga ng maayos. Kinabukasan, Kuya Dado, ay isang nakakatakot na pangyayari ang nangyari sa akin. Pagbukas ko ng aking mga mata, ay naroon na ang aking boss. Galit na galit dahil tulog daw ako at bakit sobrang kalat sa loob ng mall. Nagkalat daw ang pagkain. Kaya't natanggalan ako ng trabaho. Maraming salamat, Kuya Dado. Muli, ako po si Carding. Maraming salamat din sa iyo, Carding. Next time ay lagyan mo siguro ito ng kutsara. Kaya siguro makalat dahil kinamay nila. Hanggang sa araw na naman po ng Lunes, kwentong katatakutan sa Ay Takutin Mo Ako, sa programang Ay sa Gabi. Simbang gabi at 18 nang ikwento mo ang life story mo. Kulang na nga lang ibigay mo buong biodata mo. At 19 nang ihatid kita pauwi ng bahay nyo. Di ba't hinabol pa nga tayo ng mga aso? Simbang gabi, simbang gabi. Abente nang pauwi tayo, may nambasto sa'yo. Pinagtanggol kita, yun nga lang nabugbog ako. At 21 kasama mo ang kuya at airpods mo. Di kita nakakausap, wawa naman ako. Simbang gabi, simbang gabi. At 22 nag-meet tayo at miss na miss kita. Kaya ako nagregalo ng rose sa'yo, diba? A 23 nagalit ka, iniwanan mo ako. Nagselos ka doon sa bebot na kausap ko. A 24 Ispiras ng Pasko na magkasalubong tayo. Binati kita, inisnap mo naman ako. Nagsorry ako, kinausap ka, nagkadramahan tayo. At nagtapat ako at sinagot mo ko ng matamis mo.
Masayang masaya ako dahil magsyota na tayo ngayong araw ng Pasko. Kaya nitong New Year, magpapapusok ako sa inyo. Masayang masaya ako dahil magsyota na tayo ngayong araw ng Pasko. Kaya nitong New Year, magpapapusok ako sa inyo, para sa'yo. Sumaya kayo sa lugar nyo. O magsaya, mga bata. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine, just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. So just dance, dance.
attention, don't be control. I fly so high, no ceiling when I'm in my zone. Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off it, moving so phenomenally. Come on, like the way we rock it, so don't stop, stop, stop. Under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move where you already know, so just imagine, just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you, so just dance, dance, dance. Come on, all those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling, so just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. That's how I'm feeling, yeah. So keep dancing. Oh, yeah, yeah. I can't stop the. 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 Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you, so just dance, dance, dance. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. Everybody say, got this feeling in my body. I can't stop the feeling. Got this feeling in my heart. I can't stop the feeling. See you move your body. I can't stop the feeling. Got this feeling in my body. Break it down. Got this feeling in my body. Can't stop the feeling. Got this feeling in my body. Can't stop the feeling. Got this feeling in my body. Like they do in Texas, please. Fold them, let them hit me, raise it, baby, stay with me. I love it. Love game, intuition, play the cards with spades to start. And after he's been hooked, I'll play the one that's on his heart. Oh, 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 oh. I'll get him hard, show him what I got. Oh, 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 oh. I'll get him hard, show him what I got. Poker face, poker face, poker face. I wanna roll with him, a hot pair we will be. A little gambling is fun when you're with me. I love it. Russian roulette is not the same without a gun. And baby, when it's love, if it's not rough, it isn't fun. Oh, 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 oh. I'll get him hard, show him what I got. Poker face, poker face, poker face. I won't tell you that I love you, kiss or hug you, 'cause I'm bluffing with my muffin. I'm not lying, I'm just stunning with my love glue gunning. Just like a chick in the casino, take your bait before I
I promise this promises. Check this in, cause I'm marvelous. Can't read mine, no, we can't read my poker face. She's got no love, nobody. Can't read mine, no, we can't read my poker face. She's got no love, nobody. Can't read mine, no, we can't read my poker face. She's got no love, nobody. Can't read mine, no, we can't read my poker face. She's got no love, nobody. Can't read mine, no, we can't read my poker face. She's got no love, nobody. Can't read mine, no, we can't read my poker face. She's got no love, nobody. Poker face, poker face. Poker face, poker face. Nobody. Poker face, poker face. Poker face, poker face. Poker face, poker face. Poker face, poker face. IFMIIP best friend. Tonight, I just wanna take you away. Throw your hands up in the sky. Let's set this party on fire. Players, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe so clear. Look out! Pop, pop, it's showtime. Showtime. Guess who's back again? Oh, they don't know. Gone time. Oh, they don't know. Gone time. I bet they know as soon as we walk in. Showed up, wearing Cuban links. Designer mix. Inglewood's finest shoes. Don't look too hard, might hurt yourself. Known to give the color red the blues. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jocking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe so clear. Look out! Second verse for the hustlers, gangsters, bad bitches and your ugly old friends. I cannot preach. I gotta show 'em how a pimp get it in. First, take your sip, do your dip, spend your money like money ain't shit. Ooh, we too fresh. Got to blame it on Jesus. Hashtag blessed. They ain't ready for me. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jocking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon. Hey girls, what y'all trying to do? What y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe so clear. Look out. Everywhere I go, they be like, oh, so clear. Everywhere I go, they be like, oh, so clear. Everywhere I go, they be like, oh, so clear. Now, watch me break it down like 24 karat. 24 karat magic. What's that sound? 24 karat magic. Come on now. 24 karat. 24 karat magic. Don't fight the feeling, invite the feeling. Just put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? Tell me what you're trying to do. 24 karat magic in the air. Head to toe so clear. Put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air.
That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Ang gapoy ludto ka to ag makareply. Akin at walay ka tekstoy. Nahiyari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS! Mag-relax sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Panalo ang mga facilities and amenities nila dito. Perfect sa anumang okasyon na gusto mo. Relax ang paliligo sa kanilang infinity pool na may jacuzzi with mini waterfalls. O sa Roheim Whale Pool na may Turkish shower bath na talagang ikatutuwa ni naman. At hindi lang yan, marami pa silang recreational facilities. At ang pag-stay dito, so relaxing talaga dahil sa kanilang luxurious suites, private villas at tents na para sa mga adventures. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa? Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo? Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Ay, 7:21 na. That time check was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Amor Estado Cancionero. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby,
sana kung papatulugin na muna ang pusong napagod. Kakahintay kaya sa natitirang segundong kaya ka maaari bang magkunwari akin ka pa? Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Pagkasakali makita kitang muli, pagsikat ng araw, paglipas ng gabi, kundi pipilitin, hindi pa para sa'kin. Pagkasakali maibalik, malaya ka na. Susuko na ang sandata, aatras na sa laban. Di dahil naduduwag, kundi dahil mahal kita. Mahirap ng labanan, mga espada ng orasan. Kung pipilitin pa, lalo lang masasaktan. Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Pagkasakali makita kitang muli, pagsikat ng araw, paglipas ng gabi, kundi pipilitin, hindi pa para sa'kin. Pagkasakali maibalik, malaya ka na. Pare, alam mo, yung pusa namin, kahit nakalagay sa lamesa at walang takip ang ulam namin, hindi kinakain. Oh, maniwala ako. Totoo. Ano bang ulam nyo? Asin. Ang classic talaga. Classic. Sup guys? San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon!
For you, Yassi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the Blue Power diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos sa nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay. At sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todo
Pero mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto están mirándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver con tu amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Que enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. Take it slow, but it's not typical. He already knows that my love is fire. His heart was a stone, but then his hands rolled. I turned him to gold and it took him higher. Well, I'll be a daydream, I'll wear your favorite things. We could be beautiful, get drunk on the good life. I'll take you to Paris.
waste a night with an old phone. Smoke a little weed on the couch in the background. Run away. Say you never let me go. Say you never let me go. Best friend. Elementary pa lang, napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae. Kasi bis na Chinese garter, laruan ko ay Texas Cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup, bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero nung makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariban at mag-ahit ng kilay at luson sa mal. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigring gala. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaka mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay saka ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nalihag mo ko sa mga tula at sa mga kata mong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam mo na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaka mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Capricorn, ramdam mo na naman na wala siyang paki sa'yo
patuloy ka pa rin. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ano ang pangatlong kumain-ment, Mangmoy? Kumain-ment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian, at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ka malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain-ments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 7:53 na. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. Amor Estado Cancionero. I feel good. I knew that I would. I feel good. Yay! Tapos na naman ang Friday! Woo! Mali pa rin pinipili ko. Tapos na naman ang Friday! Ako po'y papaalam na sa inyong lahat, mga best friend. Muli, siyak si best friend Dado Cancionero. Maraming salamat sa lahat po ng mga nakasama ko. Programang ay sa gabi. At susunod na po si best friend Chris Cancionera. Nako, pero bago yan, ito, batiin muna natin. Good PM, ako si Alona from San Carlos, Pangasinan. Sagot ko sa tanong nyo, mas gusto ko ng seryoso kasi alam ko na ikaw lang yung mamahalin niya habang buhay at hindi ka lolokohin at hindi ka niya ipagpapalit sa iba. Kapag masaya ka, kung lolokohin ka naman, di ba? Hanap nga po ako ng matinong boyfriend, tanggap niya ako bilang chubby at kaya niya ako mahalin. Tapat ito, number ko, 0946-824-7391. That's 0946-824-7391. So nice, I got you. Ha? Hindi Bes! Wala naman tawag eh. Hindi naman kayo tumatawag eh. Hindi na saan, hintay ko yan eh. Oo, Koy Dado, pabati naman po sa Com Shop, Jeriel, Gabriel, o Nitan Larry, Computer Boys! Mag-Mobile Legends na lang tayo! Naghahanap ako ng tandem ko. Sa Mobile Legends. Mga kasama ko. Ano nyo ako? I-invite nyo ako, ha? Dado Cancionero. Salamat. Jeriel, Gabriel, Turing, Boss Log, Jomar, Richard, Justin, Kenneth, Jomar, Ya, Maragam. Ni Ma'am Maragam. Wala katutukod sa gato electric pan si Ren. Okay, best friend. Hanggang pala oras tayo. Alas 7:55 lalaman. Sabi lamang sa oras sa pamatanir. Best friend Dado Cancionero nata na biyernes. Talaran na nyo na buwas. Alas 6 hanggang alas 10 ya kabuwasan.
Programang Good Vibes at IFM! Susunod na, Best Friend Chris sa Kansyonera, programang I Confession. Papaalam na po ako po si Best Friend Dato Kansyonera at ito po ang programang I Saga B. Best friend ko, IFM. Best friend mo at best friend ko. Oh yeah, yeah, yeah. Last night I took a walk in the snow. Couples holding hands, places to go. Seems like everyone but me is in love. Santa, can you hear me? I signed my letter that I sealed with a kiss. I sent it off and just said this: I know exactly what I want this year. Santa, can you hear me? I want my baby, baby. I want someone to love me, someone to hold. Baby, baby, you'll be all my home and a big red ball. Can you hear me? I have been so good this year, and all I want is one thing. Tell me
Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ang kampiyon ng 10 Commandments, Mangmoy. Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mo may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 8:03 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. On board is Krisa Cancionera. When I see you, I run out of words to say. I wouldn't leave you, 'cause you're that type of girl to make me stay. See the guys trying to holler, girl, I don't wanna bother you, 'cause you're independent and you got my attention. I'll be your baby father, girl, I just wanna show you that I love what you are doing. I see you in the club, you getting down, girl. I wanna get with you, yeah. I see you in the club, you showing this love. I wanna get with you. You're so beautiful, so damn beautiful. Said you're so beautiful, so damn beautiful.
High from your high heel game. High heels push up your ass last name. And you living in the fast lane, now it's like an angel. Goddess. Watch Mike yelling, I should dress spotless. That's bad to the bone, make me wanna bowl. Put me in the triple X zone. Some lames don't know how to talk to you, so let me walk with you. Hold my hand, I'ma spend them grands, but after you undress, not like a hooker, but more like a princess, queen, empress, president. Pull anywhere you go on earth, 'cause you're beautiful. Okay. I see you in the club, down good. I wanna get with you. Ooh, yeah. I see you in the club, I wanna get with you. You're so beautiful, so damn beautiful. Said you're so beautiful, so damn beautiful. You're so IFM, best friend. All my ladies. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. You see me, I do what I gotta do. Oh yeah. On the gas list, no need to queue. Oh yeah. Me and my crew, we got the juice. Oh yeah. So come here, let me mentor you. Well, some say I'm bossy, 'cause I am the boss. Buy anything, I don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Moschino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Report to the dance floor when I say, oh yeah. Step 2. Tell mom you'll be out too late. Oh yeah. Step 3. Pull up your bumper, cock up your waist. Oh yeah. Step 4. Grab somebody now face to face and say that you're bossy, 'cause you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Act like a casino, I'm Monte Moschino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Yo, send me up everything when you want, put it on me. The dad not the realest talk, 'cause she don't play. You say I'm love all the way me do me thing. Girl love it back up on it. Girl love it stop up on it. Bad girl, no for do your thing, no for do your thing. Say you no for do your thing, bad girl, mashing up the thing, mash up the thing, burning. Say that you're bossy, 'cause you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Moschino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction.
Follow my simple instructions. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Friends, labat ko no? Nga nito ang uban? Nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakteryang mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Mang Moy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito, baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Anong oras na? Ay, 8:14 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Radio station mo na aalalay at aagapay sa'yo, IFM, ang best friend mo dugatan. Isang napaka-bonggang Friday evening po sa atin, November 17, 2017. Nako mga best, Friday na nakasimangot na naman tayo. Ayaw kitang bigyan ng problema ngayon, pero kung ikaw ay may problema, share mo yan. 0919-411-7714 at 0915-5775283. Subukan ang aming landline na 632-2255. Maaari niyong ilike ang aming official fanpage at IFM Dagupan. At syempre, nako, pwede kayo mag-text 0949-614-0306.
Gusto mo bang manalo ng 2,000 or 4,000 linggo-linggo? Nako, eto ang Armen Big Christmas Raffle Promo 2017 ng Lumigaya Ka Best Friend. Kung ikaw ay may 2 sachet ng Milo powdered 22 gram, kapalit niyan ay isang raffle coupon Best Friend, pero kailangan is ang expiration date nito ay April 2018 onwards. Pwede kang sumali Best Friend. Ako including open to all 18 years old and above. Ayan, male or female. Diba? Para naman kahit na tapos na ang problema, meron kang pera at linggo-linggo, diba? First weekly draw po natin ay November 24, 2017. Naka, pwede kang mag-text #FM. Ang magandang gabi, Krisa Cancionera. Tanong ko lang po. Ay, hindi. Oo, texture 9157. Napag-alaman ko na yan. Bakit? Type mo ba? Diba? Mga nagtatanong na ganyan, siguro type nila, huwag ka na gano, ka nang deny. Diba? Hindi, charot lang. Sa mga gustong tumawag, eto lang ho, kailangan nyo po ng radyo or monitor ng magkarinigan po tayo. At syempre, kailangan mong ikwento yung problema mo sa akin. Hindi yung ako yung magtatanong na lang. Batiin natin yung mga sa Facebook, si Maligsa o Jason, mabigya labid si ka, di ba? Sa boses ba, kayo masyado kang, ano bang tawag doon? Racist ka. #IFM, ang best friend mo, magandang hapon. Ay, kahapon tuloy. Magandang gabi sa inyo, best friend Krisa Cancionera. Pabati po ako. Nakatatapos lang mag-dinner at ready na pong makinig po at magpayo sa mga best friend natin. Babati ako, Ate Krisa. Kim po ito. Hi din sa'yo, Ate Jen Ilambre. Babati naman po ang Ate Krisa habang nakahiga, nakikinig sa inyo. Erika Puto ng Lingayen. Hello sa'yo. Bakit kaya yung mga best friend natin minsan tahimik lang sila, no? Siguro nasasaktan sila. Ay, saktan pa more. 2129, magandang gabi. Hello? Hello, magandang gabi. Ayan, anong pangalan mo, best friend? Mark. Mark? Taga saan si Mark? Mark po. Mark? Po. Taga saan si Mark? Dagupan. Ay, ilang taon ka na, Mark? Ang dami mong number, ha? Ha? Ang dami mong number, kako. Hindi. Ha? Nakita ko lang ako. Nakita ko lang. Ay, sa'yo, Kathleen. Ba't na ba tawag si Mark? Nag-dinner ka na? Nakatapos lang po. Anong ulam natin? Dinuguan. Dinuguan? Oo. Wow, sinong gumawa ng dinuguan? Hindi ko rin alam, inalagaan ko lang po. Ay, saan mo ba kinuha yung dinuguan? Nakalagapag lang ko sa mesa eh. Sa mesa? Alam niyo, gusto ko yung dinuguan ng tatay ko. Siya lang yung nakakakuha ng timpla na gusto namin, di ba? Ay, ba't napatawag si best friend Mark? Ay, tatanong sana ako, ate. Ate. Nakinom ka ba? Hindi yun. Ay, sa'yo, best friend 4058. Ay, anong tatanong mo sa akin? Baka may sagot din ako dyan. Anay? Ano? Paano ka ba umpisahan? Paano umpisahan? Umpisahan natin. Umpisahan, no? Ate, kasi? Hindi ko alam kung anong problema sa sarili ko. Kakatakot ka! Anong problema mo? Kasi ate, kapag may gusto akong isang babae, parang ayaw nila sa akin. Ilang taon ka na ba? Pero hindi ko naman alam kung
ano yung pagkukulang ko. Ilang taon ka na? 28. 28. Nanliligaw ka, dinadaan mo sa tamang proseso yung panliligaw na yan. Oo naman. Ay, sa kwanta lang tinanong, nung karaw ka, dapat manamos ka, iyamos mo'y pabango. Diba? Ginatan. Ano? Ginatan. Oo, Kwandalante, give your best shot pag nanliligaw tayo, di ba? Ano bang, paano ka ba manligaw? Siyempre, yung panliligaw natin. Na? Yung para nang Ano? Para nang lalaki. Ano? Hindi ko maintindihan? Yung ano na bate, yung tulungan mo siya. Oo, andyan ka pa natin. Nakainom ka ba? Nakashot ka ba? Alam niyo, best friend, sa mga lalaki dito, alam ko takot kayo sa rejection. Diba? Sa rejection ng isang babae. Kung gusto mo ng isang babae, pwede mo naman sabihin, uy, ano pangalan mo? Ang ganda mo naman. Kanina pa kita tinititigan. Ganon. Kailan talaga. Diba? Ano bang pinagkakabalahan ni Mark? Nagtatrabaho po. Aha. Sa isang department store. Minsan yung istasyon namin yung istasyon nyo, ang pinapakinggan namin. Lapalapay kuta. Diba? Hindi kayo pupunta doon natin. Hindi ako pupunta wala akong pera Malapit lang, dalas nagupan. Ay, ilang babae na ba ang niligawan mo? Tangay natin. Hindi, kahapon. Siguro mga 5. 5? Nakalima ka na? Baka pinagsabay mo? Naku, paguntugan ko kayo. Hindi naman sabay. Parang nung umumpisa pa ako pa. Ano? Wala na talaga. Ayusin mo pa namin na dami po sa abuk yay katungtong ko. Hindi, joke lang. Hindi, yung umumpisa pa ako din, parang may naninira kasi sa akin. May naninira na ko. Stand up for life. Sabi nga nila, you have to be a man. Talaga, wag yung amay. Walay nandaral na bata si kayo, kuro-kuro kayo. Ay, ang tulamatan na. Be a man. Ipakita nyo na mali yung pinagsasabi nila. Ipakita nyo na mali yung rumor na sinasabi ng ibang tao para lang manira. Di ba? Ano sabi nung, paano ka ba manligaw? Sige nga, kunyari, liligaw mo ako. Kilig much. Kunyari, ligawan mo ako. Try natin. Paano ba? Kuha ako ng magandang background na, Kuha ako ng magandang background. Teka lang, dyan ka lang. Kunyari, ligawan mo ako ngayon, Kasi tignan natin kung talaga namang talagang, naku, patok na patok yung panliligaw mo na yan. Bakit ba, o hindi patok, bakit ba inihindihan ka ng ibang babae? Kinikilig ako. Ang gwapo naman nun. Matatarong kiyay. Noon nalaksi nga si Kian. Vice ganda. Uy, camera! Ano na? Camera! Action! Ma'am. Hindi ako teacher. Hindi, kunyari nasa department store kayo. Okay. Kayo. So, sabihin mo kasi kung saan yung settings natin ulit sa department store. Okay. Baka naman kasi customer lahat ng nililigawan mo. Di ba? Pa-punch na lang po, sir. Sige na, ma'am. Alin? Puso ko? Ma'am, ano po yung hinahanap nila? Pa-punch na nahanap ko na eh. Nahanap na kita. Kinikilig ka naman! Ako. Ay, tututut, puti po. Ay, kuya, tawag ka, ma. Parang amo mo na. Kinikilig na ako eh.
Batiin natin si Ate Maninin. Ulak ko nakuha ng bike ka. Sa akin Ate Maninin, ulak kina ulak. Siya ba to? Ikaw ba to? Hello, ate. Oh. Tatawa tuloy ako. Ang tagal mo naman kasing dumiskarte. Ganun talaga ako dumiskarte. Dahan-dahan. Ay, gusto ko yung dahan-dahan. Ulitin natin para nang makita ko talaga kung paano ka talaga dumiskarte. Eto, take 1. Okay. Ma'am, ano po yung hinahanap niyo? Naghahanap kasi ako ng gisigis ng kubita namin. Hindi. Banda rito, ma'am. Saan yung banda dyan? Dito po. Ito po, ma'am. Magandang klase yan. Ay, gusto ko yung mahaba para hindi... Parang kayo. Ang ganda niya eh. Magandang klase din ba ako? Siguro, para sa akin, oo, maganda. Char. Sa ganyang kaganda, posible naman. Kahit di ako mag-makeup at saka kilay. Okay lang, ma'am. Mas maganda nga yan eh. Kasi simple lang. Chos ka din eh. Yung kaganda. Maganda na yun. Gusto kong maghanap ng sabon. Saan ba dito yung may sabon? Sabon. Anong kasing sabon, ma'am? Sabon pampaputi. Kasi ang itim-itim ko na eh. Ganun po ba? Baka naman gusto mong sabunin ako. Hindi po. Ganun ka ba manligaw, kuya? Hindi po, ma'am. Ay naku, nag-take pa tayo kung hindi ganun. Yung, ano ba? Ano yun? Kinukuha mo yung number nila? Minsan kasi, ma'am, mahihain talaga ako pagdating sa babae. Kaya minsan, pag may gusto ako ng isang babae, nag-uutos ako ng ibang tao. Tapos yung inuutusan mo siya na nanliligaw. Hindi. Wala rin. Hindi rin niya naupo. Nako. Wala rin. Sige. Basta pagdating sa babae, parang dudurot ang daibo. Ay, dudurot ang daibo mo. Singa amay ken. Singa agka ag mo laban at tapot na, miss. Number mo pa? Diba? Sige, best friend. Tutulungan ka namin, ha? Makinig ka lang, ha? Best friend, Kuya Mark, ha? Okay, thank you, ma'am. Yan, maraming salamat, Kuya Mark. Kasal po kayo, ma'am. Sige. Minsan. Saan ba yan sa Dagupan? Opo. Ma'am, sa tabi ng Jollibee. Alam niyo na yan. Woo! Sinabi pa talaga eh. Sige na. Wala na ako susunduin. Wala na ako susunduin. Maraming salamat. Ayan po si Kuya Mark. Payuhan po natin dahil mahiyain si Kuya Mark sa panliligaw. Ngayon, nakalima na siyang babae na niligawan. Ang tingin niya, parang may problema sa kanya. Parang may kulang. Dahil ni isa sa kanila, walang... Sige na nga, manigaw ka na. Hello kay Ate Manilyn Lapitan. Ayan, hindi daw narinig ang kanyang pangalan. Hello po, magandang gabi sa inyo, di ba? Pwede kayong mag-text. Basa lang ako ng mga pagbati, ha? Teka lang. Good evening, Krisa Cancionera. Pabati ako na nanonood. Sabi niya, at nakikinig na rin. Krisa, lasing ata. Hindi, mahihayin lang yung caller na. Diba? Texture 9343. Chubby ka pala. Oo, chubby pero beautiful. Pa-play ng song, Bakit Galit Ka ng First Cousin. Dedicated ko na lang sa lahat ng nakikinig ng IFM. Joel ng San Fabian. Ang best friend ko, IFM. Maraming salamat. Try natin yan, ha? Si Kuya Mark at sa mga best friend natin na gustong pumayo sa ating Facebook account or sa ating official fanpage, hanapin mo lang at ang FM Dagupan. 0949-614-0306. Kumapit na dahil hanggang alas 12 po tayo ng madaling araw. Siyempre, nag-iisa lang yan. Best friend Krisa Cancionera. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait.
matagpuan na ang hanap na pangarap, na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid, lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi, pinipilit mong itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapailing. Wala nang mapagtuunan ng pansin, ng pansin. Pinipilit mang itago, di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, mamadayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Nakahanda ang puso kahit pa ako'y masaktan. Kung sino man para sa'kin di ko sasayangin, madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Kung sino man para sa'kin kahit magalit, madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? IFM ay aking best friend. Nung makita kita, napangiti mo na ako. At nang lumapit ka, sinabi mo na gusto mo rin ako. At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito, na ikaw ang nilalaman ng aking puso. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Gusto na gusto kita, baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Nang makita kita, napati
puso ko. At nang isang iglap, napatibok ko rin ang puso mo. At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito, na ikaw ang nilalaman ng aking puso. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. My, aking prinsesa. Gusto na gusto kita, baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. My, aking prinsesa. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Yes, beautiful. May magandang dilag. Ingat po kayo dyan! Nangangat po yung mga aso dyan! Nako! Alam ko na yan, Iha. Sa tanda kong to, wala pa ko nakita ang asong nanonuntok. Ayan! Ang klasik talaga. Klasik! IFM, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk! Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the Blue Power Diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mangmoy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Eh, lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo ka malinis pero tignan mo mga singit-singit. Nick! Sabi ng Commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na
naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang tukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! At suman ay Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Amor is Krisa Cancionera. My mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. It was a big, big world, but we thought we were bigger. Pushing each other to the limits, we were learning quicker. By 11, smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, so we were out to make that steady figure. Once I was 11 years old, my daddy told me, go get yourself a wife or you'll be lonely. Once I was 11 years old. My daddy before me, so I started writing songs, I started writing stories. Something about that glory just always seemed to bore me, cause only those I really love will ever really know me. Once I was 20 years old, my story got told before the morning sun when life was lonely. Once I was 20 years old. Only see my goals, I don't believe in failure, cause I know the smallest voices, they can make it major. I got my boys with me, at least those in favor. And if we don't meet before I leave, I hope I'll see you later. Once I was 20 years old, my story got told. I was writing about everything I saw before me. Once I was 20 years old. Soon we'll be 30 years old. Our songs have been sold. We've traveled around the world and we're still roaming. Soon we'll be 30 years old. I'm still learning about life. My woman brought children for me, so I can sing them all my songs and I can tell them stories. Most of my boys are with me, some are still out seeking glory, and some I had to leave behind. My brother, I'm still sorry. Soon I'll be 60 years old. My daddy got 61. Remember life and then your life becomes a better one. I made a man so happy when I wrote a letter once. I hope my children come and visit once or twice a month. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold, or will I have a lot of children who can bore me? Soon I'll be 60 years old. Soon I'll be 60 years old.
years old. Mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. Once I was 7 years old. IFM, King best friend. An empty street, an empty house, a hole inside my heart. I'm all alone, the rooms are getting smaller. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the songs we sang together, oh yeah. And oh my love, holding on forever, reaching for a love that seems so far. So I say a little prayer and hope my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again, my love. Overseas from coast to coast, to find a place I love the most, where the fields are green, to see you once again, my love. I try to read, I go to work, I'm laughing with my friends, but I can't stop to keep myself from thinking, oh no. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the songs we sang together, oh yeah. And oh my love, I'm holding on forever, reaching for a love that seems so far. So I say a little prayer and hope my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again, my love. Overseas from coast to coast, to find the place I love the most, where the fields are green, to see you once again, to hold you in my arms, to promise you my love, to tell you from the heart, you're all I'm thinking of. Reaching for a love that seems so far. So I say a little prayer, know my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again, my love. Overseas from coast to coast, to find the place I love the most, where the fields are green, to see you once again, my love. Say a little prayer, my sweet dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again. Overseas from coast to coast, to find the place I love the most, where the fields are green, to see you once again, my love. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM, King best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Aquarius, gusto ko aura mo ngayon. Tuloy mo lang yan. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan.
White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. AZS! Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml o kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Confessions with Krisa Cancionera. Nako, 8:54 na po ng gabi. Kumusta naman ang dinner natin? Diba? Sa mga best friend natin na gusto ng pumayo sa ating unang problema na si Kuya Mark. At basa tayo muna ng kanilang mga message sa ating numero. 0949-614-0306. Ate Krisa, pareha sila ng ex ko. Mahiyain silang kumuha ng number pero masaya siyang kasama. Direct to the point kung magsalita. Yun, gayahin mo siya. Direct to the point. Hashtag IFM2000 or 2006. Please, huwag ka tumawag sa ating text line. Advice ko kay Kuya, kung maliligaw ka, alisin mo yung hiya mo. Ayan, paano ka makakadiskarte kung lagi kang nahihiya? Sabi yan na isa nating texter. Magandang gabi and Merry Christmas, best friend Joseph G. Hashtag IFM, ang best friend mo. Krisa Cancionera, advice ko lang kay Kuya Mark. Baka naman kasi lalaki ang type mo, kwento. Joke lang. Kung talagang lalaki ka, wag ka nang gumamit pa ng tulay. Kasi karamihan ng tulay, lagi ang nagwawagi. Pa-request ng kantang Lowbat na ba ni Gani Brown. Salamat po. It's me, Christian from Pangasinan. Try natin to. Hi! Magandang gabi, Ate Krisa. Babati nga po kami sa Bayambang Brownie. Busog sa pulutan at kay Kuya Sonny na pinapagalitan ng asawa niya. At pati kay Tata Roy na nag-Facebook. Salamat po. Pa-play nga po ng Pag-ibig kay Lupit. Pag-ibig kay Lupit mo by Q Shay. Wake up po. Salamat Juan Romel Gutierrez nga po ng Bayambang Bicala Sur. Sabi naman dito,
Hashtag IFM Club, ang best friend mo, hashtag iConfessions. Naku, pareho lang kami. Pari Mark, best friend ko sa kansyonera, parang aso tuta. Maliit, masayahin, sarap tignan. Ayan. Galing yan kay Jason. Ako, bigyan ba natin ng mensahe itong at syempre para ng lakas ng loob itong si Kuya Mark para naman makaligaw na siya, diba? Text mo na ako 0949-614-0306. iConfessions with best friend Chris sa Cancionera. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Watching every motion in my foolish love's game. On this endless ocean, finding lovers know no shame. Turning every turn into some secret place inside. Watching in slow motion as you turn around and say, take my breath away. Take my breath Watching, I keep waiting, still anticipating love. Never hesitating to become the faded one. Turning, returning to some secret place to find. Watching in slow motion as you turn to me and say, my love, take my breath away. Through the hourglass I saw you. In time you slipped away. When the mirror crashed, I called you and turned to hear you say, only for today, I am unafraid. Take my breath away. Take my breath Watching every motion in this foolish lover's game. Haunted by a notion, somewhere there's a love in flames. Turning every time to some secret place inside. Watching in slow motion as you turn my way and say, take my breath away. My love, take my breath IFM, ay aking best friend. Greeting cards
sunset. The Christmas rush is through, but I still have one wish to make, a special one for you. Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango! Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko! Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hey Rocky, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasada ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayot ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na sisi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Narito na tayo sa Kumainment #8. Manghoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Manghoy.
Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 9:06 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. On board is Krisa Cancionera. Hindi na kita mahal. Yan ba ang nais mong marinig? Sa hangin nakasandal, nagbabadya ng huling halik. Paano na ang mga gabi kung
aking best friend. Pare, kwanto? Panggagatan tubalan sa muscle mo. Nahiyari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Anong oras na? Ay, 9:19 na. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Best friend mo, Dugatan. Payo nyo pa rin, mga best friend, ang ating babasahin ngayong gabi sa ating unang problema. Batiin lang natin si Janeline Paragas, ang kanyang kaibigan daw na si Donna. Yan, magandang gabi sa inyo. It's me again, Christian. Chris, pwede bang magkaroon ng best friend sa IFM na girl? Yung walang vloggings ngayon. Kanina sana with Dado Cancionero, di ba? Alas 5 yun hanggang alas 8. Advice ko kay kuya, huwag kang mahiyang manligaw. Kung lagi kang mahiya, paano ka magkaka-girlfriend? Kung mahal mo ang isang tao, kuya, dapat kaya mo siyang ligawan ng walang hiya. Dapat positive ka, galing yan kay Leo. IFM, ang best friend mo. Good evening po, Krisa Cancionera. Pabati nga po ang girlfriend ko na si Melissa Kalimkim ng Santa Barbara, Ray Valdez po ito. Ang Alaminos City, home of 100 Island. Thank you and God bless. Sabi naman, kung talagang sigurado ka na talaga sa isang babae, kailangan maganda at malinaw ang motibo mo na ligawan mo siya. Minsan nahihiya ka dahil takot ka mabigo, pero huwag ka matakot. Adopt the right perspective. Tingnan mo na yun. Tingnan mo na yun ang chance mo to learn from your experience. Galing yan kay Ate Jen Ilambre. Diba? Eto pa, good evening DJ. Pakaway naman sa tatlong nakatambay na nagogopuhan. Sila Negs, Andrew at Mark. Galing yan kay Joanne. Tatanggap ako ng tawag mamaya para sa panghuling
payo natin sa ating unang problema kay Kuya Mark. Paano ba siya magkikipag-deal sa kanyang shyness talaga. Diba? Nakalima na kasi siyang nililigawan eh. Wala talaga may gusto. Parang may kulang eh. Ganon. Parang may kulang. Mga best friend pwede yan. 0919-411-7714-915-5775283. Pwede ka mag-comment sa ating Facebook at IFM Dagupan. Hashtag IFM, ang best friend mo. Ate Carissa, pa-play po ng Closer You and I by Michael Pangilinan and Mario Nonor. Sige, try natin yan. Nasa playlist natin. Sige, pagbigyan natin. Babalik po ako. Dito lamang yan sa iConfessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of a dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Then could I love you more? so much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I, aking best friend. There are songs I will sing to you. There are melodies sounding oh so sweet inside my solitude. There are rhymes, there are remedies for a lonely heart. May we never part, for what we have is true. Don't you know that time is as endless as forever? So each day our love you just a little too more. You are my everything.
feel the air. And when you're not there, my world is filled with gloom. With the dawn comes the morning, I see the sun. You're the only one to turn my gray skies blue. Don't you know that love's like an ocean overflowing? I'm the sand you kiss each time you wash the shore. Can't you see that time is as endless as forever? So stay, I love you just a little more. You are my everything. You are my hopes and my dreams. You are my everything. So stay, I love you just a little more. You are my everything. You are my hopes and my dreams. You are my everything. You're all I ever wanted and more. You are my everything. So much more, I love you just a little more. So much more, I love you just a little more. Babe, Yes, babe. ganda ng lips mo. Thanks. Babe, ang ganda ng eyes mo. Thanks, babe. Babe, ang ganda talaga ng face mo. Of course. Lahat, babe, maganda sa'yo. Babe, alam ko na yan. Buti ka pa, babe. Ipinanganak ng good looking. Ha? Samantalang ako, sinungaling. Ay, guys! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong.
The number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama, pero di wasak. Yan ang sarap ng number 1 beer. Ito ang tama. Pang-sampung kumain, men. Mang Moy, Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, pagpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mang Moy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Kumain-Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the Blue Power diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. On board is Krisa Cancionera. You settle down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Old friend, why are you so shy? Ain't like you to hold back or hide from the light.
I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best of you too. Don't forget me, I beg. I remember you say sometimes it lasts and loves, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts and loves, but sometimes it hurts instead. You know how the time flies. Only yesterday was the time of our lives. We were born and raised in a summer haze, bound by the surprise of our glory days. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you say sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Nothing compares, no worries or cares, regrets and mistakes, their memories made. Who would have known how bittersweet this would taste? Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you say sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. IFM, ay aking best friend. You're the one who never lets me sleep. Through my mind down to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. With you here by my side, I'm in ecstasy. I am all alone without you. My days are dark without the glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see your love is like the sun that lights up my whole world.
I feel the warmth inside. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Every time I hear our music play, reminds me of the things that we've been through. In my mind I can't believe it's true, but in my heart the reality is you. I am all alone without you. My days are dark without the glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, my morning shines, and I can see your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Hi sis, lagi na lang ganyan ang rason mo. Nahahalata niya na. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango
Pride with Fabric Condition, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasada ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayod ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na sisi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Ay, 9:49 na. That time check was brought to you by Malky's Chocolate. So crunchy with real chocolate. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Mga best friend ako ha, ito lang masasabi natin sa mga manliligaw or lalaking gustong manligaw. 'Di ba? Kagaya ni Kuya Mark ng Dagupan, unang problema natin. Sabi niya, there's something wrong eh. 'Di ba? Parang feeling niya may mali daw sa kanya. Hindi naman siguro problema pero may mali sa kanya. May nagsabi dito ha, ang harsh mo ate kuya. Hindi ko na lang sasabihin. Pero si Jen Paragas hay sa'yo. Yan. Diba? Kung may maganda ka namang talagang motibo, ba't ka mahihiya? Yun ang tanong natin, diba? At the same time, huwag ka nang ag ka lamang gaganggan niya kaarom. Kasi be a man naman, diba? Kung humarap ka sa kanya, haharap din siya sa'yo. Yan lang yun. Idaan mo sa, alam mo, mga babae, mahilig yan sa mga jokes. Kung basta mag-joke ka lang, mahilig yan sa mga may sense of humor. Yung tipong tawa lang ng tao buong maghapon. Diba? Yan ang mga gusto ng tipo ng babae. Number 1 yan kung tatanungin mo lang. Feeling ko talaga number 1. Diba? Siyempre, iyan mo din yung sarili mo na alin ba yung mga pinagagawa ko this 5 na try mo sa manligaw, di ba? Sagutin natin to. Hi, best, magandang gabi. Hello. Hello po. Hello. Pakihinaan po yung radyo natin. Hello. Narinig ko na nga boses ko eh. Kayo talaga? Hello lang ng hello. Hello from the other side. Diba? Don't attempt. Diba? Kailangan mo lang ising in sa utak mo at isip mo na kaya mo manligaw, 'di ba? Wala kang magagawa kung puro hiya, 'di ba? 28 years old ka na, mahiyain ka pa.
Diba? Be a man, sabi ko nga, diba? At ang panliligaw, alam mo, wag nating isipin na kumbaga, nakakababa ng guts ng lalaki yung na-reject. Diba? Go lang ng go. Push lang ng push. Huwag mo wala ng pag-asa. Sabi nga nila, puso. Diba? Kung may maganda ka namang intensyon, diba sabi ko nga din, ang gusto din ng babae, yung may good or a sincere heart at syempre good intention sa kanila. Ayaw din nilang ipasubo yung sarili nila. Kaya naman, kaya mo yan, kuya. Lakas loob lang yan, ha? Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Magandang song kay Kuya. Hanap tayo ng magandang song. Try natin to. Yan. Maganda din kasi, alam mo, maganda. Yung kinakantahan mo siya kahit sintonado ka. Diba? Eto na muna. Diba? Sabi din nila, niniwala ka ba dun sa dun sa pag bumaba yung bang bumaba? Nahulog yung meteorite ba yun? Oo, mag-wish ka daw. Eto muna, All of the Stars by Ed Sheeran. Siyempre, mababalik ako. Panibagong problema ang ating i-entertain mamaya. Dito lamang yan sa iConfessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. It's just another night and I'm staring at the moon. I saw a shooting star and thought of you. I sang a lullaby by the waterside. I knew if you were here, I'd sing to you. You're on the other side as the skyline splits in two. Miles away from seeing you, but I can see the stars from America. I wonder, do you see them too? So open your eyes and see the way our horizons meet. All of the lights will lead into the night with me. And I know these skies will bleed, but both of our hearts bleed. All of these stars will guide us home. I can hear your heart on the radio. It beats. They're playing chasing cars, and I thought of us. Back to the time you were lying next to me. I looked across and fell in love. So I took your hand back through lamplit streets and knew everything led back to you. So can you see the stars over Amsterdam? Hear the song my heart is beating to. So open your eyes and see the way our horizons meet. And all of the lights will lead into the night with me. And I know these skies will bleed,
see the stars from America. IFM, ay aking best friend. Isang tinig lang ba ang ibig sabihin ng pagkakaisa? O hindi rin naman maririnig ang ibig sabihin ng himig na to? Gusto mo rin bang umawit at marinig ang iyong tinig? Ikaw at ako ngayong Pasko. sabihin ng pagkakaisa o hindi rin naman maririnig ang ibig sabihin ng himig na to. Halika't ika'y umawit nang madinig ang iyong tinig. Ikaw at ako ngayong Pasko. Sama-sama ngayong Pasko, isang tinig
Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa? Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uuwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, at 10:05 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. On board is Krisa Cancionera. The feel of your name on my lips, and I like the sound of your sweet, gentle kiss. The way that your fingers run through my hair, and how your scent lingers even when you're not there. And I like the way your eyes dance when you laugh, and how you enjoy your 2-hour bath, and how you convinced me to dance in the rain, with everyone watching like we were insane. But I love the way you love me, oh baby. Strong and wild, slow and easy, heart and soul, so completely. I love the way you love me. And I like the sound of old R&B. You roll your eyes
when I'm slightly off key. Now I clearly somewhere that you cry. From sappy old movies you see thousands of times. My love, the way you love me. Oh baby, strong and wild, slow and easy, heart and soul, so completely I love the way you love me. So listen to me. And I could list a million things I'd love to like about you, but they all come down to one reason. I could never live without you. I love the way you love me. Oh baby, strong and wild, slow and easy, heart and soul, completely I love the way you love me. I love the way that you love me. IFM, our king best friend. Maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Maybe I played my cards wrong. Oh, just a little bit wrong. Oh, baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your aeroplane, and I could live, I could die hanging on the words you say. And I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. So don't call me baby unless you mean it, and don't tell me you need me if you don't believe it. So let me know the truth before I dive right into you. You're a mystery. I've traveled the world and there's no other girl like you. No one. What's your history? What's your history? Do you have a tendency to lead some people on? 'Cause I heard you do. I could fall or I could fly here in your aeroplane, and I could live, I could die hanging on the words you say. And I've been known to give my all and lie awake every day. Don't know how much I can take. So don't call me baby unless you mean it, and don't tell me you need me if you don't believe it. So let me know the truth before I dive right into you. I could fall or I could fly here in your aeroplane, and I could live,
I could die hanging on the words you say. And I've been known to give my all, sitting back, looking at every mess that I've made. So don't call me baby unless you mean it, and don't tell me you need me if you don't believe it. Let me know the truth before I dive right into you, before I dive right into you, and before I dive right into you. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Mapapasnok ka? Taang-bango-bangot ka? Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango mantra beads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Boy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Ay, 10:16 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Best friend mo, dugatan. Magandang gabi pa rin sa mga best friend natin na sinasamahan ng nag-iisang pinakamagandang kakantahan mo sa radyo, Krisa Cancionera. Hanggang alas 12 po tayo ng madaling araw. Kaya naman mga best friend, ako pwede po kayong tumawag sa 0919-411-7714 at 915-5775-283. Sa mga gustong mag-share ng kanilang problema, huwag na po kayong mahiya, ha? Para naman magkalinawan tayo, no? Sa mga best friend naman natin, ako, no trip. 3979. Ito hindi sumasagot last week or last day. Hello, best, magandang gabi. Hello po. Anong pangalan mo? Ha? Renz po. Renz. Si DJ Krisa po ba na tangin? Opo, si DJ Krisa po ito ay maganggana po. Ayan, anong pangalan mo, Bes? Renz po. Renz. Tama? Oo. Renz, taga saan si Renz? Kalasyaw. Kalasyaw. Ilakas mo lang ng boses mo, Renz. Kerry? Yes po. Ilang taon na si Renz? 21.
21. Nakay. Nag-aaral pa? Work na po. Nag-work. Ay, kumain ka na ba ng dinner? Karatapos lang po. Anong dinner nyo? Hindi ako kumain eh. Wow, bangus. Sinigang na bangus? Nag-upan yan. Sinigang na bangus? Sinigang tas prito po. Ay, sarap. Ba't napatawag si best friend nating Renz? Tumawag. Tumawag lang eh. Ba't ka tumawag ka kung may problema ka ba? Wala naman. Ano to, kumustahan lang tayo? Okay lang naman ako, ikaw ba? Okay lang din. Okay, may babatiin ka ba? Narinig ko kasi kayo ngayon yung DJ dyan. Opo, ako nga. Yan. Maraming... Yung nag-edit sa inyo eh. Ha? Naalala niyo po yung nag-edit ng picture niyo. Ay, ikaw yun. Oy. Renz, ba pangalan mo? Alam ko Edwin yata yung pangalan mo eh. Darwin yun. Ay, Darwin. Sige na si Rin, bibigyan natin ng chance yung iba ha. Maraming salamat sa iyo. Ayan, thank you sa pagtawag. Ayan. Okay lang naman ako. Salamat at may nagtanong sa akin ng kumusta. 'Di ba? Tawag na sa mga best friend natin na gustong i-share ang kanilang problema kay best friend Krisa Cancionera. Bati lang tayo ha. Batiin natin itong best friend natin na #FM ang best friend mo. Babati po ako na katatapos lang po gumawa ng project namin. Ayoko na po kasing maabala bukas at sa Sunday. Ay, good. Caller 8852. Hello po, magandang gabi. Hello po. Babati ka? Sige, bati ka na. Anong pangalan mo? Joshua Kerante po. Sige, bati ka na. Binabati ko nga pala yung mga kasama ko po nagkikinig ng IFM habang nagkakape. Yun lang? Si Joseph, si Idris, si Miriam at ako po. At binabati ko na rin yung napakagandang DJ dyan sa IFM. Pwede po magpa-request ng kanta. Anong kanta? Changes in my life po. Changes in my... Sige, yun lang? Opo. Maraming salamat, best friend. Ay, ako. Uy, hi sa'yo, Charmaine ng Pantalan. Pwede po kayong tumawag sa mga may problema po. Nako, pwede po yan. Bigyan natin ng chance ha, yung iba. Yan. Pwede po kayong mag-text para sa inyong mga pabate. 0949-614-0306. 0949-614-0306. At dako tayo sa ating Facebook. Tignan lang natin ha. At ako'y tumitingin. Ano ba ano ba masarap na dinner ngayon? Hindi kasi ako kumain eh. Ay, kumain pala ako. Ang aga lang. Hindi ko na-consider na dinner. Anyway, di ba? At least kumain ako. Ay, alam mo naman si Krisa. Oo. Di ba? Eto na, basa na tayo ng problema. Good evening po. Itago nyo na lang po ako sa... Teka. Hindi ko mabasa eh. Basahin ko ah. Ay, i-up ko pa pala. Hindi ko mag-alam tong cellphone na ito eh. Medyo mahaba siya, oh. Itago niyo na lang po ako sa pangalang JM. May boyfriend po ako. Lesbian. May ex po siya. 2 years and in a month. At kami po 7 months lang. Naging kami agad 2 weeks after nilang mag-break. Pero nagpaparamdam pa sila. Pero meron pa sila. Nagpaparamdam na yung boyfriend ko at ka-text ko na po siya araw-araw. Lagi pong nagte-text yung ex niya, Kesyo, kumain ka na, I miss you, at kung ano-ano pa. Alam naman niya na may girlfriend na yung boyfriend ko. Parang wala lang sa kanya.
Pinatigil na siya ng boyfriend ko kaso di pa rin siya tumitigil. At sabi niya daw sa boyfriend ko, okay lang daw, meron ako. Basta maging sila lang daw ulit. At one time, nakachat ko yung girl at sabi ko, tumigil na siya. Kaso sabi niya, hindi daw ako mahal ng boyfriend ko. At ginagamit lang daw ako ng boyfriend ko at iiwan niya din daw ako. Ano po bang gagawin ko? Maniniwala ba ako sa ex niya? Hindi naman po sa walang tiwala pero parang may pinangahawakan na yung ex niya. Ayan, pero ayaw ko na po kasi ulit maloko. Kaya natatakot ako, baka totoo yung sinasabi niya. Ano po bang gagawin ko? Galing yan kay JM. May, siguro may lesbian jowa siya. Yan. Diba? Nagtagal ng 2 years and siguro a month ang relasyon ng kanyang jowang lesbian dun sa girlfriend niya. Nag-break sila after 2 weeks, naging sila naman ni JM at yung jowang lesbian niya. Ngayon, biglang nagpaparamdam itong ex niya sa jowa niya. At sinabing one time nakachat dito, one time na ginagamit lang daw at hindi mahal itong lesbian, itong lesbi, si JM. Ano bang dapat niyang gawin kasi ayaw niya na daw maloko ulit? Magtitiwala ba siya? Or maniniwala ba siya doon sa ex nung jowa niyang lesbi? Or magtitiwala pa rin siya sa kanyang lesbi na jowa? Ano bang kanyang dapat gawin? Text mo na yan 0949-614-0306. At syempre, sa aming Facebook at IFM Dagupan, ipopost ko na po yan. Ito na muna, I Just Fall in Love Again by Sarah Geronimo. Dito lamang yan sa I Confessions. Magbabalik ang programang I Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. I fall in love
my best to you. Nothing for me to do but have one last cry before I leave it all behind. I gotta put you out of my mind this time. Stop living a lie. I guess I'm down to my last cry. Get over you. Nothing for me to do but have one last cry before I leave it all behind. I gotta put you out of my mind this time. Stop living a lie. I know I gotta be strong. Aba, Iha! Kasing ganda ng buhok mo. Talaga po? Wow naman! Oo! Parang bagong riman. Bagsak na bagsak! Ay! Ang classic talaga! Classic! Ano ang pangatlong kumain-ment, Mangmoy? Kumain-ment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ka malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga. Minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain-ments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true.
Suggested retail price, 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. AZS! Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw. Belen Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! ay Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. At suman ay Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Amor is Krisa Cancionera. Girl, it's driving me insane. And I know I just need one more chance to prove my love to you. And if you come back to me, I'll guarantee that I'll never let you go. Can we go back to the days our love was strong? Can you tell me how a perfect love goes wrong? Can somebody tell me how to get things back the way they used to be? Oh God, give me no reason. I'm down on bending knee. I'll never walk again until you come back to me. I'm down on bending knee. So many nights I dream of you, holding my pillow tight. I know that I don't leave you alone. I open up my eyes to face reality. Every moment without you, it seems like eternity. I'm begging you, come back to me. We go back to the days our love was so, baby. Can you tell me how a perfect love goes wrong? Can somebody tell me how to get things back the way they used to be? Oh God, give me the reason. I'm down on bending knee. Never walk again until you come back to me. I'm
sorry. Please forgive me for all the wrong I've done. Please come back home, girl. I know you put all your trust in me. I'm sorry to let you down. Please forgive me. IFM ay aking best friend. So many years gone, still I remember. How did I ever let my heart believe in one who never gave enough to me? And so many years gone, love that was so wrong. I can't forget the way it used to be, and how you changed the taste of love for me. And you were my one more chance. I never thought I'd find. You were the one romance I've always known. In my mind, no one will ever touch me more. I only hope that in return I might have saved the best out of me for you. And we'll have no ending if we can hold on. And I think I've come this far because of you. Could be no other love but ours will do. You were my one more chance. I never thought I'd find. You were the one romance I've always known. In my mind, no one will ever touch me more. I only hope that in return I might have saved
maging best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aries, desisyon mo yan. Huwag mong pagsisihan. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy. Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mo may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, at 10:48 na. That time check was brought to you by Malky's Chocolate. So crunchy with real chocolate. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Best friend radio station mo ang FM Dagupan at Dugatan. Magandang gabi pa rin sa mga best friend natin na eto na naman tayo ngayong Biyernes, no? Problema ever. Oo, sa mga best friend natin na hindi na natin ma-accommodate. Accommodate talaga. Sa kanilang problema. Sa next, na lang, ha? Dahil itong ikalawang problema natin, si best friend nating JM na may jowa siya na lesbi. Ngayon, 2 weeks after ng breakup nila nung jowa niyang lesbi doon sa isang babae, naging sila. Ngayon, parang nagtitext tong babae doon sa lesbi niyang jowa. Kumusta ka na? I miss you. Kumain ka na ba? One time nagka-chat tong dalawang ito. Sinabi ng babae na hindi ka sineseryoso at di ka mahal ng jowa mo, parang gano'n. Ano bang dapat gawin ni JM dahil ayaw niya na daw maloko. At syempre, hindi niya alam kung ano papaniwalaan niya, 'di ba? Kung totoo ba? At tong pinagsasabi ng babae. Basta tayo sa ating text line. Miss DJ, ang payo ko po ay tanungin niya yung boyfriend niya kung may namamagitan pa sa kanila nung ex niya. Kung may
kung meron, ipaubaya mo na lang. Kasi kung patuloy mo pa rin siyang mamahalin at ipaglalaban, mas lalo ka lang masasaktan. Galing yan kay Marco. Pwede po kayong humabol sa ating Facebook at IFM Dagupan. Sabi dito sa ating Facebook ni best friend natin, Sarah Hustopito, kung ayaw mo masaktan ate, pakawalan mo na lang siya. Mahirap kasi yung ikaw lang ang lumalaban sa relasyon nyo. Pinaglalaban mo siya pero ikaw hindi. At mahirap talaga kalimutan ng ex, lalo pag may contact pa sila sa isa't isa. Makakahanap ka ng mas deserve sa pagmamahal na tama. Pagmamahal mo, tama na te, ikaw lang din ang mahihirapan. Galing yan kay Sarah. Ito, sagutin natin, payo mula sa ating caller. Hello, Bes. Hello. Magandang gabi. Anong pangalan mo? Mr. Blue. Uy, Mr. Blue, payo ka na si Rin. Para kay GM, bitawan na niya. Ang alin? Ang bato? Yung bato na pupupok sa ulo niya. Ay, bitawan na lang niya, no? Bakit? Saka wag na niyang tanongin kung totoo man yung nalalaman niya. Kasi kahit tanongin niya yun, alam mo naman sa kung di aamin. Oo, walang taong aamin sa pagkakamali, tama? Oo, walang taong aamin sa tinatago na. Yun naman. Kasalanan niya. Diba? At the same time, 2 weeks lang after nag-break, sila na. Diba? Ang bilis! Bilis, parang 1-5 lang. Oo, no? Kayo talaga. Kalimutan na lang niya, marami pa dyan. Diba? Kaya mag-focus na. Malaman man niya yung totoo. Huli na. Oo. Diba? Ano yan? Ipapaubaya na lang dahil mahal pa nila sa yung isa't isa, di ba? Kahit mahal pa niya isa. Mahal pa. What I mean is the ex. Mahal pa nila yung isa't isa. Ano na lang? Sila na lang dalawa. Huwag na idamay si JM. Oo, sila na. Magsama na silang pare-pareho. Diba? May babatiin ka ba? Yun lang ba, Kuya Mr. Blue? Batiin ko lang si Ara. Ay. Ng Santa Barbie. Jowa mo yun? Hindi pa. Nilagawan mo? Parang, ano ba yan eh? Kayo din kasi pasa din. Yun lang. Ayun lang. Ayan. Ako naman ako lang. Anong kanta? Dahil sa'yo. Dahil sa'yo, ako'y laban. Sige. Diba? Maraming salamat sa'yo, Kuya. Thank you. Ayan, si Kuya Blue po. Mr. Blue. Ayan, ayun na. Ipaubayan mo na lang daw. Malaman mo man ang totoo o hindi. Kasi, alam mo naman na 2 weeks lang kayo at may connection pa sila sa isa't isa. Marahil daw na mayroon pa namang something, di ba? 10:54 na po. Magbabalik po ako para sa panghuling payo po natin. 0949-614-0306. Ito na muna, All of Me by John Legend. Magbabalik ang programang I Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me all
How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Give me all of you. Cards on the table, we're both showing hearts, risking it although it's hard. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. I give you all of me, and you give me all of you. Oh, IFM, ay aking best friend. Christmas future is far away. Christmas past is past. Christmas present is here today, bringing joy that will last. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, our troubles will be miles away. Here we are as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years we all will be together, if
the fates allow. Hang your shining star above the highest bough and have yourself a merry little Christmas now. Together, if the fates allow, hang your shining star above the highest bough and have yourself a merry little Christmas now. Mangmoy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ay, 11:03 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. On board is Krisa Cancionera. Pag-ibig na tapat at totoo, dahil sa'yo naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iniibig kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya at tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang
kailangan. Puso ay mapagbigyan dahil sa'yo naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya at tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang nagbibigay ng saya at tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Ikaw na nga ito. I recall when you said that you would never leave me. You told me more, so much more, like when the time you whispered in my ear, there was heaven in my heart. I remember when you said that you'd be here forever. Then you left without even saying that you're leaving.
aking best friend. Two old friends meet again, wearing older faces, talk about the places they've been. Two old sweethearts that fell apart somewhere long ago. How were they to know someday they'd meet again and have a need for more than reminiscing? Maybe this time it'll be love and they'll find maybe now they can be more than just friends. She's back in his life and it feels so right. Maybe this time love won't end. It's the same old feeling back again. It's the one that they had back when they were too young to know when love was real. But somehow some things never change, and even time hasn't cooled the flame. It's burning even brighter than it did before. They've got another chance, and if they take it, maybe this time it'll be love and they'll find maybe now they can be more than just friends. She's back in his life and it feels so right. Maybe this time love won't end. She's smiling like she used to smile way back then. He's feeling like he used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment. Maybe this time it'll be love and they'll find maybe now they can be more than just friends. She's back in his life and it feels so right. Maybe this time, maybe this time, maybe this time love won't end. IFM ay aking best friend. No agto ka kailangan, ang gapoy pansinan, nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS! Mangmoy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Eh, lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo kamalinis pero tignan mo mga singit-singit. Nick! Sabi ng Commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride
buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango. Ng Pride with Babcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. Yan, magandang gabi po sa ating lahat. Mga best friend, ako panguling payo na po sa ating last na sender na si Kuya. Ay, ni si JM pala, hindi pala Kuya, no? Ayan niya. Ito. Yarn. Yan na, nahanap ko din. Teka lang basa tayo. Huwag kayong tumawag sa ating text line, ha? Ate Carissa, marami pa naman dyan. But hindi na siya maghanap ng iba. Hindi siya kawalan para sa akin. Good night. Sige, maraming salamat, Kads. Good evening, Ate Carissa. JM, alam ko pong kailangan mo ng advice. Pero sa ganyang sitwasyon, parang ikaw din ang makakasagot Kasi pag hihingi ka ng advice, maaaring ikakasira pa ng relasyon nyo. Kasi madaming sagot sa tanong na yan. Pwedeng ginawa ka lang rebound ng jowa mo or baka naninira lang yung ex niya. Kaya, JM, pakiramdaman mo na lang siguro yung jowa mo kung totoong hindi ka niya mahal na sinasabi ng ex niya. JM, huwag pang hinaan ng loob at labanan mo yung takot mong masaktan ka ulit. Pagsubok lang siguro sa'yo yan. Makikita mo din ang para sa'yo sa tamang araw at oras. Sana makapag-isip ka ng maayos. Galing yan kay 1273. Sa akin kay JM, tama yung sabi nung isang natin, no? Nasa sayo yan, 'di ba? Nasa sayo yan kung paano mo haharapin yung problema. Kasi tayo, advice lang tayo, madaming opinion. 'Di ba? May mga nagsasabing hiwalayan mo na, may nagsasabing go lang, pagsubok lang 'yan, 'di ba? Sa akin lang kasi, napaka-ikli lang nung panahon yung na nagkakilala kayo. It's just 2 weeks. Hindi natin alam kung ginagamit ka ba talaga ng jowa mo para makalimot. But then, kung hindi man, 'di ba? Hindi na niya dapat tatanggapin, hindi na dapat siya makikipag-usap pa ulit doon sa ex niya kung wala naman talagang wala naman na talagang feelings, 'di ba? Doon mo na lang ibase yung sagot na dapat mo talagang mahanap. 'Di ba? The first place, though sinasabi niya sa'yo, pero in the first place, 'di ba, hindi niya na dapat ginagawa na makipag-usap pa, 'di ba? Kung talagang mahal ka niya. At the same time, ang pagkikipagrelasyon hindi yan pag nag-break kayo, hanap ka ulit, 'di ba? Bakit ang tanong ko lang sa jowa mo, nag-break sila, hindi naghanap ulit. Ikaw yung nahanap niya just for 2 weeks. Diba? Pakiramdaman mo din yung sarili mo. Ba't 2 weeks lang? Though, sige, dahil mahal mo na, okay, yun na yun. Dahil mahal mo, nandun na tayo sa mahal mo in the short period of time. Totoo man yung sinasabi ng jowa mo, mahirap kasi sabihin din na, totoo yan, mayroon pa silang relasyon. Diba? Kung gusto mong malaman para naman maganda sa'yo at maliwanagan ka, ba't di mo sila matyagan, diba? Hindi mo sila parang kumbaga pakiramdaman, diba? Para nang mas maliwanagan ka, diba? Para sa amin, siguro
Alangan sabihin namin, hiwalayan mo na eh. Wala tayong kasiguraduhan na meron ulit silang 'di ba? Kailangan natin ang kailangan lang natin gawin para sa iyo, best friend. Pakiramdaman mo, maghanap ka ng tignan mong mabuti kasi mahirap na rin magpaniwala. Kung ayaw mong masaktan, maghanap ka ng way para malaman kung totoo ba o hindi. Diba, yun lang. Maraming salamat ha sa mga best friend natin. Pwede pa rin kayo bumate sa 0949-614-0306. Magbabalik ako sa huling banat po ng programang iConfessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito na iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Sa akin mo isabit ang pangarap mo, di ko kulangin ang ibibigay. Isuko ang kaba, tuluyan kang bumitaw. Ika'y manali ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. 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 Pag-ibig ko'y sa'yo.
don't work like they used to before. And I can't sweep you off of your feet. Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name. When my hands don't play the strings the same way, I know you will still love me the same. 'Cause honey, your soul could never grow old, it's evergreen. And baby, your smile's forever in my mind and memory. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. And maybe it's all part of a plan.
malalim ang iniisip mo. Oo nga pare, na nagiinip ako kagabi. Kasama ko, 50 contestants ng Miss Universe. Oo, swerte mo naman. Anong naging problema doon? Pare, ako nanalo eh. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Kumainment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Today's best variety. Hit after hit. IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. I'll unzip the bag and watch it fall while I kiss your neck and shoulders. No, don't be afraid to show it all. I'll be right here ready to
And every now and then I think we'll never make it through. We go through some crazy times, and there are times I wonder if I'll keep loving you. But I always do. Seems that love always finds a reason to keep me believing when I feel the love slipping away. Seems that love always finds a reason to make me stay. And even through the darkest night, the feeling survives. Seems that I can just look at you and I find the reason in your eyes. I know sometimes you wish that you were free. I know sometimes you wonder what you're doing here with me. But something keeps you by my side through everything, through all the times we disagree. You keep loving me. Seems that love finds a reason to keep me here. Believing when we feel alone, it's slipping away. And it seems that love always finds a reason to make me stay. And even through the darkest night, the feeling survives. And you know when you look at me, You'll find the reason in my love always finds a reason to keep us here, believing when we feel alone, we're slipping away. Aren't you glad that love always finds a reason to make us stay? And even through the darkest night, the feeling survives. Love always finds a reason to keep me here, believing when I feel alone, slipping away. Seems that love always finds a reason to make me stay. And even through the darkest night, the feeling survives. And you know when you look at me, you find the reason in my eyes. I find the reason, I find the reason in your IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus. Walang boyfriend o girlfriend? No problem. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya
misis. Tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy, bango ng Pride with Babcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Mangoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Mangoy. Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Oras natin, 11:56 na po na. Gabi na ko, ilang minuto na lang. Nakay, November 18 na, morning Saturday. Uy, bukas, tabayan na muna, Dado Cancionero, alas 6 hanggang alas 10, IFM Good Vibes. Ako naman ay magpapaalam, babalik din bukas, alas 2 hanggang alas 6. Highway 1047. Yan, syempre. Nakasama mo ngayong Friday night ang nag-iisang pinagmagandang kakantahan mo sa radyo, Krisa Cancionera. Syempre, dito lang yan sa nag-iisang programang aagapay at alalay sa'yo, I Confessions. At syempre, dito lamang yan. Stay tuned lang dahil more musics lang tayo. Syempre, dito lang yan sa number 1 best friend radio station mo, IFM Dagupon, Tugkatan. Good night, everyone. Bye-bye. Pinagtagpo, ngayon'y magkalayo, ngunit di papatalo. Sundin lang ang puso, di kailangang pilitin, mas kailangang pilitin lang natin tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may bahari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, pangako, ikaw pa rin at ako. Sa ating panaginip lang, sa bawat araw at gabi, ala-ala ayoko at ikaw. Pero huwag kang mabahala, ako'y umiling na sa tala. Sa huli tayo. Kahit ano man ang mangyari,
umulan bumagyo, bumahalo mindon, magkahawak kamay, pangako, ikaw pa rin at ako. IFM ay aking best friend.